higa, higa. Higa na, higa. Higa lang, higa. Isa. Oh, higa. Higa na, higa. Higa, higa na, higa. Higa na, higa. Higa na, higa, higa. Isa. Higa na, higa, higa. Tayo mati yung mo yung darating na ha. Na. Galing natin yung may school. Tayo mo lang sa pinto ha. Tayo mo dyan ha. Tingin na siya kayo sa pinto. Hintay niya si ate yung... Tingnan na niya. Hintay mo sa ate yung... Hintay mo. Bating na lang. Hintay mo na ba? Tinas pa ate yung mo. Tinas. Ka bang tubig? May tubig ka ba dyan? Umiinom siya guys. Ito. Tayo mo ba sa ate Yumi? Tayo mo sa ate Yumi ha? Sabi mo, mabango ka, naligo ka kanina. Traffic light. Wala, ito ayaw pa mabidyoan, no? Taka na daw. Ayaw pa, oh. Please, hintay niya si ate yun. Ano yung pinto? Wala pa si ate yun. Wala pa si ate yun. Hintay mo yan, may cleaners pa. May cleaners. Parang yung malipiti dyan sa tabi mo. Ay, nahimik ba? Hintay ba sa ate yun? Wala pa. May cleaners yun. Cleaners pa sa school. Cleaners si ate yun. Cleaners.
talaga yung bibidyohan eh, oh. Palipat-lipat eh, oh. Lipat-lipat guys. Siya. Malaman ko saan pupunta nito. Kawawa naman. Beso ko. Nabukayan ko. Ang gabi pa bubukas. Kawawa naman. Kawawa guys, wala antok. Tulog na. Sleep. Baby ko dyan. Masunod dyan. Tulog na. Tutulog. Hindi natin yung hilitan. Ang baby ko ko. Mayabang gabi na lang sa ere ko. Dito na. Dito na baby ko. Tulis ka dyan. Mamaya, gani ate yung bubusitin ka na. Ka na makakatulog. Yan. Tulog. Sleep na sleep. Very good. Attention.
pasensya guys. Kawawa naman ang baby ko. Ayan. Ayan, mag-focus. Gana. Napakala ko andun. Gana. Lai, tali ka na baby. Huwag ka na dyan. Nakain tayo ng ano. Kiti. Nakakasakit ka doon. Talaga. Tingnan mo niya ate yun. Gawin na nga. Gulat. Kalay ko. Kalay po kami. Hintay ka namin. Hindi ka pa nga inaantay eh. Ate, hindi sakit. Ate. Initan mo. Ay, kinikis ako. Naligo yan, naligo. Ay, mabango pa to sa akin. Yung pangahay talaga eh. I'm a Flappy Bird. Ano ginagawa mo? Oo. Nag-close ka naman ng uso. Kailangan ka niyan. Tingnan ka. Ba't pati sa bibig ko light? Pati sa kilagin ko. Pati sa kilagin ko. May, kailangan doon ng may national ID ba ako? Oo, baka nagagawin. Pipicturean daw kami. Tsaka ano daw eh. Kaya ano daw yung hand namin. Di ba nagano ka na nga? Meron ka na, di ba nandiyan ang ID mo? Hindi ko lang kung dadalhin bukas. Padali mo sila na ano mo. Kiss mo siya. Sinop mo yun na. Kiss mo ako, baby. Kiss mo ako. Ay! Kiss mo ako, baby. Light.
Ba't ka ng damit? Abig sa bebek, hindi sa baba. Nalabang ko pa yung palda mo na yun. Baba mo na silit, nainitan niya. Dura mo yung ano. Ano? Laway na light sa'yo. Ano naman sa akin? Nangyari ka pa nagpalila ka na. Naluloko na. Tiri ka talaga. Kakarabis na ako. Mami, abog pa ba? Magbabay na tayo. Hey guys, bolster na yan ako eh. Cute na Mimi, oh. Cute na Mimi. Tignan mo guys, tignan guys. Cute. Babay na, babay na. Bye-bye. Ang sabi nila, bye-bye. Bye-bye.